Assalamualaikum. My name is Raj, your medtech entrepreneur, the founder and the owner of Shookran Clothing and Shookran Foundation. Welcome to my vlog. So for today, mag-share po ako ng knowledge or advice regarding how to create a successful clothing collaboration. Unahan ko na po kayo, hindi po lahat ng clothing owners willing po mag-share ng knowledge nila tungkol sa collaboration since nga po most po sa kanila pinaghirapan talaga yung collab. Pero since nga po kaka-start ko and first collaboration ko po together with Hustlin, gusto ko naman ibahagi sa inyo yung mga natutunan ko. And don't forget to subscribe and like this video. Unang-una, dapat may healthy communication or marunong ka makipag-socialize sa ka-collab mo. Dapat may consistency kayo and willing kayo mag-share at magbigay ng knowledge, information, ideas, and opinions regarding the concept. Dapat meron kayong unity. Dahil po, ang kailangan po talaga once na nag-start ka ng collaboration, meron kayong maayos na pag-uusap. Ang pinaka-importante sa lahat, investment. So, wag niyo pong titipirin ang isang collaboration, lalo na dalawa naman kayo dyan. Make sure na yung quality is andun pa rin. Dapat marunong ka mag-reach out to people. Bago nyo pa lang ipaprint yung collab nyo, dapat ini-inform mo na yung mga tao on social media na meron kayong gaganaping collaboration. Para na rin makapag-gain ka ng mga pre-order and mas madali para sa'yo na maglabas ng pera. Always take note na huwag po kayong mahihiya. In short, kapalan nyo po ang mukha nyo. As much as possible, kayo na yung mag-reach out sa buyers, especially kung small business pa lang kayo. Always choose a quality graphic artist. Kung kinakailangan maglabas kayo ng malaking pera para sa graphic artist, go ahead. Of course, kung meron ka ng high quality graphic artist, make sure na yung materials ng shirt mo ay goods din. Madalas po, dyan nagbabase ang mga tao if the shirt is comfortable to wear. Mag-focus ka po sa etiketa mo, dapat makapal, dapat hindi natatanggal agad if it's sublimation. If woven naman po, make sure na hindi siya natatastas agad. Also sa shirts, wag niyo pong titipirin yung GSM niya. Dapat makapal po siya and malambot sa katawan. Dapat yung hang tag nyo is maganda rin. Actually, meron tayong tinatawag na hang tag and sticker. Yung hang tag nila, sticker na rin. Mas tipid sa freebies, like saving the nature na rin. I suggest po, woven din po yung neck tape na gamitin para hindi siya nasisira agad. Freebies somehow complementary. Siyempre, kung may magandang materials ka na, magandang shirt, etiketa, magandang pagkakagawa ng design mo, of course, dapat maganda rin ang printing. Wala pong lagpas yung mga print niya. Ang ganda po ng quality, wala kayong masasabi kung nag-order kayo nito. Pero of course, bago ka mag-proceed sa mga nasabi ko kanina, mag-focus ka rin dito. Concept mo must be really meaningful. Kapag collaboration, may purpose yan eh. It's either you're gonna educate someone or you're gonna tell a story. It's about teaching people. Ang collab shirt po namin ay regarding unity or peace. Sa front po ng aming design, it's all about Bloods and Crips. Sila po ang dalawang gangs na kilala sa Amerika. Sa likod naman po ng design namin ay Christian and Muslims. Madalas po nagkakatalo ang mga tao dahil iba-iba po ang paniniwala. Bilang pinopromote ko po ang cultural relativism, gusto kong ipamahagi na dapat may acceptance between two people. Dapat marunong po kayong umunawa sa kung ano at hindi nyo alam. It's like growth mindset para makilala pa yung ibang culture. Kumbaga pagkakaintindihan para may unity and equality, may peace. And yun po ang gusto mong ipakita ng aming brand sa inyo. Make sure that you're an effective business owner. Dapat hindi ka lang puro magpo-post lang, tapos na. Dapat marunong kang makisama, marunong kang makibagay, and marunong kang makinig. Dapat may positive mindset ka. Yung tipong lagi mong masasabi, sold out. Pero syempre, lalagay rin yun into action. After all, that's the purpose of doing clothing brand, diba? And lastly, you must have an effective photographer and models. People might say na it's weird kasi bakit ako magpo-focus sa photographer or models? Well, hindi ko naman na kailangan yun. Yes, it's not really necessary na magkaroon ka ng model mo. Pwede mo suotin. Pero syempre, dadagdag ko to kasi gusto kong i-share sa inyo kung ano yung ginagawa namin ngayon. Yung concept mo ay dapat applicable sa concept ng photoshoot mo. It's about respecting the culture. If you wanna purchase our shirts, just visit us on Shopee, www.shopee.ph/shookranclothing. It's only for 650 pesos po. May kasama na siyang stickers, plastic bag, eco bag. Stickers po namin malalaki po, dalawa po yon. And that's math.
I want to say thank you to Belle Beauty for my beautiful necklace. Again, thank you so much for listening to me, and I hope you guys have a great day. Enjoy. May God bless you all, and peace.